Mukhang magkakaroon na siguro din ako ng flu 'no, kasi yung first na sign is sobrang nangangati yung ngalangala ko, yung throat ko, tapos feeling ko kinabukasan tutulo na yung sipon dito sa ilong ko. And last na nagkaroon ako ng sipon ay or flu, trangkaso din, nung January pa. So, di ko alam kung saan ko nakuha 'to, but anyway, before anything else, nag-exercise na ako tapos, ah talagang nag-take na ako ng gamot kasi lumalabas na yung mga simptomas 'no. And ngayon ang gagawin natin is iche-check ko yung sarili ko baka magpo-positive ako, o 'di ba? Kasi nung January akala ko flu lang, pero nung chineck ko yung sarili ko nag-positive siya be. Pero in-isolate ko naman yung sarili ko and wala namang masyadong nahawa. So eto nga pala yung kit na papakita ko pero ayan 'no. Ah, bale ang mangyayari is, eto ipapasok ko sa loob ng ilong ko and then imi-mix ko dito sa may solution. Kung makikita niyo may solution diyan and then ipapatak ko dito. So, kapag one line lang, ibig sabihin negative, pero kapag dalawang linya, positive ako sa COVID. Pero wag naman sana. And during that time, nung nag-ano ako ng COVID, parang alam mo 'yun, um, mild siya. Hindi kagaya nung unang nagka-COVID ako na, um, nawala yung sense of taste ko, tsaka yung sense of, yung pang-amoy ko, ayun. So eto nga, eto na, check na natin and ganito yung gagawin natin. So sterile 'to ha. So ang gagawin natin is i-check natin dito. So talagang sobrang makati siya, ayan makati and mukhang wala naman akong sipon pero i-aano ko pa rin. So parang makati talaga siya. Okay. Now, iso-soak natin siya dito. So imi-mix natin siya dito and then after which ipapatak na natin dito. Ayan. Kaloka 'no? So I think ayan, meron na siyang, laman. So ang ilalagay na natin siya dito and I think ayan, antayin lang natin na magfo-flow. So mas mabilis ata 'pag ipapatak ko na dito 'no, ayan. So pinatak ko na siya and antayin lang natin na mag-flow. Ayun guys, oh, ayan unti-unti nang bumababa yung fluid. So I hope na, maging one line lang siya, kung hindi kapag, dalawang linya, positive. Pero so far okay, so I am negative kasi ayan yung linya, oh, oh 'di ba? Hindi masyadong makita sa camera pero single line lang siya, nakatapat sa letter C. Tama, I'm negative of COVID, oh 'di ba? Eto kasi yung parang legend 'no, 'pag ganito, sa katapat ng letter C tsaka T, kapag dalawang linya 'yan, ayan, kapag dalawang linya 'yan, eto yung linya 'no, 1 and 2 na nakatapat sa letter C and T, positive. Pero kapag eto lang, which is isang linya na nakatapat sa letter C, negative. Pero kapag one line na nakatapat sa letter T, invalid siya. Or kapag walang linya, invalid din siya. So ako, ibig sabihin, na-pick up niya yung na-swab ko sa nasal cavity ko, ayan, negative siya. Mm. So ano nga ba ang ways para maiwasan natin magkaroon ng flu? Since medyo makati na dito ko, ang ginawa ko talaga nung umaga is nag-exercise na ako. So yan, papakita ko sa isang video na nag-exercise ako. As you can see, stationary bike ako and makakatulong din siya sa pag-boost ng circulation, pampa-boost ng immune system. After that, ano ako, ab swing ako, o di ba? Para lumiit yung chan ko and at the same time for cardio exercise din. So nakita nyo no, nililigpit ko na tong aking kit.
So makikita nyo, medyo clear na siya. Yan, yung pregnancy test ko sa ilong. And then, after which, nag-stretching exercise ako. I mean, tawag dito, nag-sit-ups din ako na exercise para mabawasan palalo yung fats sa aking tiyan kasi I am butchog o kaya beer belly. And then after nyan, nag-stretching din ako, stretching, tapos nag-squat exercise para ma-stretch din yung kailangan ma-stretch sa katawan and to strengthen the muscles of my kifi. So kailangan din talagang ma-strengthen ng ating kifi, especially kapag mapapalaban tayo. Ang isa pang panlaban ko sa flu ay itong pag-inom ng ganito ang daming tubig. Siguro 800 ml itong tubig. Every hour or every 2 hours, ganun karami. So, very voracious water drinker talaga ako. Narawot ako sa tubig. Kaya minsan nagiging effect ito. Ang nagiging effect nito is nawawala yung sipon ko kinabukasan or the other day. Ganun siya ka-effective kapag nag-water therapy ako. And then, syempre, umu-order ako ng turmeric tea. Siguro ipopromote ko na lang to sa ibang video. Pero yes, buy one take one ko siyang binili sa Orange app. And makikita nyo, siguro mauubos ko pa to in 2 weeks, 2 to 3 weeks. Ayan. Tapos bibili ulit ako ng ganito. And yes, hinahalo ko siya sa, pwede dito, pero sa umaga o kaya sa afternoon ko siya hinahalo. And then after is, eto, di ba? Kung mahilig kayo sa Hong Thai, ayan, kumuha din ako ng Hong Thai para sa ilong ko, no? Kasi kapag bubuksan mo, grabe, alam mo yung parang kating ko. As in, swabing-swabe talaga siya sa ilong. Pero kapag meron ka namang Vicks, alam niyo yung ginagawa ko sa Vicks, lalo na kapag may fever na ako, tsaka matindi na yung ubo ko, nalalagyan ko na dito, tapos sa chest, tapos sa likuran ko. And then, ang mafe-feel ko is, iinit talaga yung parang minty pero mainit siya. Tapos itutulog ko, and then medyo mag-sweat ako. Kinabukasan, at least yung signs and symptoms, ma-relieve talaga siya. Alam nyo, ay, siguro pang thunders na siguro to pero wala akong pake. For as long as beneficial sa akin, why not? And yung concentration nito is more on parang eucalyptus leaves ata to. Grabe. Ang sarap talaga sa pakiramdam, no? And I'm going to once again make another video of Hong Thai kasi ang sarap talaga. Ngayon ko rin na-realize na kailangan ko nang bumili ulit ng stethoscope kasi napamigay ko na sa pamangkin ko yung stethoscope. Yun nga lang nawawala na, no? So, kailangan ko ng stethoscope ulit. And magjo-duty kasi ako next sa Monday na. So, kahit na hindi ko i-auscultate yung sarili ko, dinig ko na yung crackles, tas may konting wheezes. And habang nagsasalita ako, medyo hinahabol ko na yung hininga ko. So, kailangan ko talaga ng lahat ng remedy para mag-subside yung symptoms or else magpapacheck up ako and i-check kung ano yung dapat i-check sa katawan ko. Ay, magda 9 o'clock na ng gabi pero grabe inaantok na ako. Kaya kailangan na siguro mag-rest, no? Kasi sa Makalawa, bababa ako sa ibang province dahil imimit ko yung friend ko magpapadispedida. So, this is my remedy ngayong nagkakaroon na ako ng flu. So, I hope kinabukasan mag-subside ito. And inuunahan ko na bago ako magka-fever pa. So, sana hindi ako magka-fever. So, that's it guys. Thank you and huwag kayong labas ng labas. And kapag meron kayong kasama na labas ng labas, iwasan nyo muna siya kasi baka mahawa kayo in any case na bigla magkatrangkaso siya. Baka maipasa nila sa'yo.
Ay, sige, good night na.